Hello po mga kailaw, kumusta and welcome po dito sa ating channel. Ngayong araw meron tayong isang napakagandang istorya. Very inspiring tong istoryang ito at sana'y tangkilikin mo ito, panoorin mula sa simula hanggang sa dulo at syempre magbibigay ito ng panibagong mga aral sa buhay. Paki-subscribe naman kung baguhan ka pa dito sa ating channel. And syempre i-click mo na rin yung notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga uploads. At syempre huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-share sa mga kaibigan upang mapanood din nila itong istoryang ito. At ito na ang ating istorya. Sa isang kaharian, mayroong isang napakahigpit na hari na kung sino man ang magkakamali sa batas ay talagang hahatulan ng kamatayan. Isang araw natagpuang nagkakasala at lumalabag sa batas itong tatlong magkakaibigang si Tonyo, Berto at Juan. Tinakip sila at dinala sa harap ng hari. Lubos na nagmamakaawa ang tatlo na hindi lang sana sila hahatulan ng kamatayan, bagkus sila ay maibigyan pa sana ng isang pagkakataon upang baguhin pa nila ang kanilang pagkakamali sa kanilang batas. Medyo naawa naman ng kunti ang hari at imbis na paslangin ay binigyan na lang ng dalawang kondisyon upang yan na lang ang paraan upang makakalaya pa sila sa hatol. Ito ang nangyayari. Sige, kung gusto niyo pang mabubuhay pa, patunayan ninyo sa akin sa dalawang kondisyon. Kung magagawa ninyo ang aking gusto, may pagkakataong mabubuhay pa kayo. Pero, kung hindi, ay ipapaslang ko talaga kayo. Pumunta kayo sa gubat at maghanap kayo ng isang klase ng halaman o puno. Magdala kayo dito 10 ng kaniyang mga bunga at dito ko na isasabi kung ano pa ang pangalawa ninyong gawin. Sige na, magpunta na kayo. Lumipas lang ang ilang minuto ay dumating agad si Juan, dala-dala na ang 10 mansanas at ito ang nangyayari. Okay, dahil naparito ka agad, mabuti at natupad mo na ang una kong kahilingan. Ngayon, ang kailangan mong gawin dyan sa dala mong 10 mansanas na yan ay lulunukin mo yan isa-isa nang hindi mo kakainin. At kung magawa mo yan sa 10 mansanas na dala mo, ay talagang makakalaya ka na. Kailangan walang anumang reklamo o tinig akong marinig o kahit ano pang mga reaksyon, lalo na kung tatawa ka, ay talagang ipapaslang kita. Walang nagawa si Juan, kundi sinubukang gawin ang hiling ng hari. Ngunit, kahit sa isa pa lamang, ay hindi talaga niya magagawang lunukin dahil masyadong malaki talaga ang mansanas. At dahil hindi niya nagawa, ay tuluyan na siyang pinaslang ng mga kawal ng hari. Hindi naman nagtagal at dumating na si Tonyo at dala-dala niya ang 10 maliliit na bunga ng sili. Iyon din naman ang instruksyon na binigay ng hari sa kanya gaya nung kay Juan. Napaisip si Tonyo na talagang may malaki pa siyang pagkakataon na makalaya. Mukhang pabor sa kanya ang sitwasyon dahil maliliit lang ang kaniyang mga dala. Lulunukin lang niya ito isa-isa. Wala ding anumang reklamo o reaksyon o kahit man tatawa dahil mapaslang talaga siya kung gagawin niya ito. At sinimula na nga ito ni Tonyo. Walang kahirap-hirap niyang nilunok ang unang sili hanggang sa ikalawa, ikatlo, hanggang sa ika-9. Ngunit nung sa ika-10 na ay napasigaw siya ng tawa at tumawang-tumawa pa si Tonyo. Tumawang-tumawa ng todo at doon pinaslang din siya. Sa kabilang buhay
ay nagkikita doon si Juan na unang napaslang at si Tonyo na nasunod pang napaslang dahil sa hindi nila natupad ang mga kahilingan na dapat sana nilang gawin. Sabi ni Juan kay Tonyo, Ano ka ba? Nakikita kita eh. Sayang talaga. Bakit ka pa tawang-tawa? Ikasampu na sana yung nilunok mo eh. Buhay ka pa sana. Tumigil ka nga dyan. Kung ikaw pa sanay ako, hindi ka pa matatawa ng gusto. Kung makikita mo si Berto na halos hindi na makatayo dahil sa pasan-pasan pa niya yung sakong nilalagyan niya sa 10 bunga ng kalabasa.